video sa. Wow! Laki! Wow! Nakahuli ang Black American! Grabe ang laki! Ang haba. Wow, Ang haba, oh! Pakahiling ko pa lang duman sa puro Oo. halaba na nag-arwa. Ay, rumpi. Paano Tingnan yan? nyo. Bagong record, pero ang nakahuli ay yung kasama kong Black American. Diba? Pakita ka Kuya Jeff. Gusto magpaano? Gusto maka-experience, makahuli ng malaking isda. Ito pinagbigyan. Thank you, Lord! Thank you, Lord. Grabe ang laki talaga! Dumayo pa galing Marinduque. Ito Marinduque, ang Black American! Nakadali! Kadali. Ang laki, oh! Thank you, Talaga. Lord. Thank you. Thank you, Lord. Paano? Grabe, oh. Grabe, ang haba. Yan, 5 kilos. Isang ano naka-ano. Yan, 8. Ano sabi ko, ang tigat. Nakita ko. Kala ko nagbibiro mo Kala sila. ko nagbibiro. Hindi